Halos araw-araw may ibinabalitang panggagahasa sa ating mga kababaihan. Sa dalas nga natin itong naririnig at napapanood, tila hindi na tayo naapektuhan o nagigimbal sa ganitong mga uri ng krimen. Ngayong gabi, sa kauna-unahang pagkakataon, aming itatampok ang kwento ng dalawang matalik na magkaibigan. Parehong mabuting mga anak, sabay na nangarap ng magandang kinabukasan. Ngunit sabay ding gumuho ang kanilang mundo nang pareho silang walang awang ginahasa ng ilang mga kalalakihan. Mga kapuso, ang totoong kwento at mga kaganapan sa buhay ni Elsa, tunghayan po ninyo dito sa Magpakailanman. Magpakailanman, hindi magbabago. Hula, isa ka lang. Makakasakit kayo niyan. Kailan kayo magtaka sa kulungan? Hoy, kilala nyo na yan, ha? Kilala nyo na yan. Lola? Kailangan magbayaran ninyo ang ginawa sa akin. Isi lang, isi lang. Salot ang mga lalaki! Ako! La? La? Inapatay. La? Lola? Lola? Lola! Papatayin kong lahat ito! Lola, akin na po yan. Lola, akin na po yan. Iuwi mo na yung lola mo, baka makakasakit pa. Pasensya na kayo, ha? Lola, akin na po yan. Lola, natatakot na po ako. Ha? Sige na, kina. Tuloy na, tuloy. Halika na. Huwag na po yan. Sarap. Pasensya na po, ha? Hindi madali ang maging isang anak at apo, lalo na sa isang kagaya ni Elsa. Sa murang edad na 17 taon, siya na ang tumatayong magulang sa kanyang 5 mga kapatid. Maaga ring sumakabilang buhay ang kanyang ama na nalulung sa ipinagbabawal na mga droga. Dagdag pa sa pasanin na problema ni Elsa ang kanyang lola na madalas ay atakihin ng pagkabaliw. At ang kanyang ina na sa halip na buhayin silang magkakapatid ay tumutulong pa sa pagpapahirap kay Elsa. Nay, tignan mo, nadatad ko si Lola sa labas. Muntik na naman manakit, o. Tignan mo naman, oh. Ay, nako, hindi kasi nakakainom ng gamot. Kaya, nakatake na naman ang kapraningan. Nay, bakit yun naman pinabayaan? Eh, bakit hindi siya uminom ng gamot niya? Hindi na pa ako nagtatrabaho, tapos ganito pa yung mangyari dito ngayon. Ah! Uy! Huwag ka magmamagaling, ha? Dahil kumakayo din ako dito. At saka kasalanan ko ba kung wala na yung gamot? Kesa manumbat ka, bigyan mo nila ako ng pambili. Nay, bumali na nga po ako, eh. Ano to? Ate, akala ko ba bumili ka ng cake kasi birthday ko? Anong birthday? Birthday! Unahin mo pa yan sa lola mo, ha? Eh, dapat nga, pinabalik yan sa mental para maggamot talaga. Mental? Ayoko sa mental! Para sa mga loko-loko yun, wala akong sakit. Hindi ako magaling doon. Ako, huwag mo akong papupuntahin doon sa mental. Mamamatay ako doon, yung ina mo ko. Siya gusto ko. Ma! Paano kang gagaling, ha? Paano? Paano? Wala akong sakit. Ano ako? Pagod na ako sa akin. Tama na po! Para awan niyo na, tama na po. La, hindi. Hindi po. Nay, maawa naman kayo kay Lola. Nalungkot naman siya dun sa mental. Wag naman ganun. Eh, yun naman pala, eh. Eh, ba't mo ako sinusumbatan, ha? Eh, kung makapagsalita ka, parang wala akong ginagawang tama dito, eh. Ha? Bakit? Hindi ka masaya sa pag-aalaga ko sa lola mo, ha? Hindi ka masaya sa pamamalakad ko sa bahay na ito, ha? Balik mo nga ito dyan sa kusina. Hindi naman pala, eh. Eh, wag mo kong hihirita na parang ang galing-galing mo! Ha? Ikaw, ha? Hindi porket sumasama ka dito, tumutulong ka sa gastusin dito sa bahay. Eh, pwede mo na akong pagsalitaan, ha? Ha? Tandaan mo, anak lang kita, ha? Kung di dahil sa akin, wala ka dito! Ano tinitingnan niyo? Pumasok kayo doon! Alam mo, Vivian, minsan naiisip ko, kung hindi lang dahil sa lola at sa mga kapatid ko, matagal na ako umalis sa bahay na yan. Ewan ko ba kasi dyan sa nanay mo? Ikaw na nga itong bumubuhay sa inyo, ikaw pa itong minamaltrato niya. Naiintindihan ko naman yung pressure, pero sana maisip din man lang niya na nahihirapan din ako. Ay, salamat. Hindi pa ba mag-break time? Kita ko. Mukhang pagod ka na. Baka kailangan mo mag-relax. Kung gusto mo pagkatapos ng shift mo, mag-dinner na lang tayo. Libre kita. Nako, hindi pwede. Strict na yung nanay ko eh. Gusto niya umuwi ako ng maaga at marami pa akong kailangan asikasuhin. Sige. Thank you. Tapos ang trabaho mo. Sige na, sumama ka na kay Sir Ralph. Hindi nga pwede. Naku, ikaw to nagre-reklamo na bibigatan ka na sa trabaho mo. Ayaw mo magpapagaang. Ayaw mo pasungkapan. Vivian, sa tingin mo gusto ko to? Araw-araw na lang sa ginawa ng Diyos, wala akong ginawa kundi nasa bahay, trabaho, bahay. Nahihirapan din naman ako, Pero wala naman akong magagawa dahil kailangan ko alagaan yung lola ko tsaka yung mga kapatid ko. Kung ako yung sumuko, sila din naman yung kawawa. Wala akong panahon para sa boyfriend na yun. Elsa. Tama rin naman kasi si Sir Ralphie. Baka kailangan mo rin mag-relax, mag-enjoy. Ibahin mo yung ugali mong bahay, trabaho, bahay. Mamaya may pupuntahan akong birthday party. Sumama ka. Pareho natin hindi sasabihin sa mga stricto natin, nanay. Alam ko kasing sasabog ka na eh. Sige na, sumama ka na. Pag di mo kasi nilabasan, masisiraan ka ng bait katulad ng lola mo. Diba sabi mo kaya siya nasiraan ng bait dahil kakaisip ng problema. Kahit isang gabi lang, no? Parang gusto ko magpakasaya. Uy, dapat. Ito lang. Oh! Yeah! Uy, uminom ka naman. Huwag mo akong panoorin. Alam mo, ngayon lang natin ginawa to. Ngayon lang tayo sa mga nanay natin. Eh, hindi naman ako umiinom eh. Parang hindi ko pala gusto yung ganitong klaseng game. Tara, umuwi na tayo. Ayoko nga! Katakot-takot na pagsasermon at sabon na sasalubong sa akin sa bahay, no? Ako doon. Enjoy nga dito eh. Oy! Vivian! Oy! Cheers! Halika nga dito. Huwag ka lumapit sa mga yan. Hmm. Bakit naman? Kabisado ko yung amoy ng tinitira niyan dahil dietay. Ayan na, ayan na. Hindi ako praning. Mag-enjoy ka lang lang. Halika, tama ka sa amin. Bitawan mo nga ako. Sige na. Sandali nga, alam, bitawan mo ako. Hindi nga, sumama ka na sa amin. Halika na. Sige na. Pwede lumayo ka sa akin. Pakipot ka pa eh. Sige na. Vivian, halika na. Nag-enjoy ka siya. Vivian, halika. Bitawan mo nga eh, diba? Halika na. Halika na, Vivian. Sige. Alis na kami. Pakipot ka pa. Alam ko naman gusto mo eh. Hindi mo naman pala kaya, inom ka ng inom. Tingnan mo, wala naman tayong masasakyan. Walang jeep o taxi dito. Gusto niyo sumabay? Sige na, sabay na kayo. Okay lang ba? Ano ba, Elsa? Huwag mo na akong sisain. Tara na, umiikot na yung paningin ko. Sige, sige. Halika na, halika na. Oh, dahan. Salamat, ah. Kita mo nga naman, oh. Sa akin ka din pala babagsak. Sadali lang. Pababa na lang ho kami. O pakipot ka ba din? Hindi na. Wala nang urungan to. Bye-bye. Bye. See you. Sadali lang. Bababa na rin kami dito. Sandali lang! Sandali lang! Ano ba? Vivian! Kaya namin kayong patayin. Pero pagbibigyan ko kayo, hayaan ko kayo mabuhay. Utang nyo sa akin ang buhay nyo. Kaya wag na wag kayo magsusumbong sa pulis. Hawak namin sila. Malaman ko lang magsumbong kayo. Bibueltahan namin kayo. Tutumba namin kayo. Pati buong pamilya nyo. Tara! Sige. Elsa, paano na tayo ngayon? Kailangan mahuli ang mga demonyo niya. Kailangan mahuli sila. Paano kung totoong may impluwensya sila? Na may kapit sila sa mga pulis? Anong laban natin, ha? Wala rin mangyayari sa kaso, eh. At saka, ano sasabihin ng mga magulang natin? Natatakot ako. Sigurado magagalit sila, eh. Tayo sisisihin nila. Hindi. Dahil kasalanan natin. Kailangan natin sabihin sa kanila. Kailangan mahuli sila eh. Hindi pwede to. Elsa! Ba't ngayon ka lang? Kailangan ka namin dito. Inuyatan naman kami ng lola mo kagabi. Nagwala na naman, binulabog ang buong kapitbahay. Magdamag ko siyang binantayan. Saan magaling? May lalaking sumisilip sa bintana ko. Ibig akong saktan. Ikaw! Ikaw ang nagpadala ng lalaking yan, ano? Ang harap mo! Mama, si Elsa yan, yung apo. Wala akong apong malandi! Lola, hindi po. Hindi mo ako malandi. Masangsang. May naaamoy akong masangsang. Ikaw! Tama na, Lola. Ma. Matulog ka na. Matulog ka na eh, ha? Si Elsa yan yung apo mo. Halika na, halika na. Halika na, halika na. Galit na naman mga kapitbahay sa atin eh, ha? Tulog ka na lang. Eh, bisa. Oo, bisa ka. Babantayan mo ako. Oo, dito lang ako. Sandali lang ako. Babalik ka ako. Isa. Umiyak. Mayos ka nga. Ba ikaw ay magdadrama? Umulong ka na lang. Gusto ko na talagang ipasok sa ospital ang lola mo. Wala na naman siyang gamot. Kailan ba ang susunod mong sweldo? Ayoko po muna. Sana pumasok. Ano? Lintik naman! Ikaw na ka lang inaasahan ko! Elsa, patong-patong na ang problema. Huwag mo nang dadagdagan. Kailangan ka ng mga kapatid mo, kailangan ka ng lola mo. Kaya huwag mo na munang unahin ang sarili mo, ha? Huwag kang mag-inarte. Tumulong ka na lang sa amin. Ma! Mama! Magigising ang mga kapitbahay. Pahinga ka na. Kasi huwag na tayong tumuloy. Natatakot kasi talaga ako eh. Di ba pinagbantaan tayo na kapag sinuplong natin sila, eh, hindi nila tayo tatantanan. Vivian, hindi ko na talaga kaya. Kailangan na malaman nila kung ano nangyari sa atin. Salamat dyan. Anytime, sir. Hindi pa dahil sa inyo, hindi pa matutuloy ang track pass. Napakalaki talagang utang na loob ko sa inyo at ng buong Departamento ng Polisiya. Anytime, sir. Basta sa akin at sa grupo ko lang kayo magtitiwala. Sa akin lang kayo makikinig. Mahuli natin silang lahat. Wala makakaligtas sa akin. Ano? Basta't may kailangan kayo, sabihin nyo lang. Kahit ano pa to, sagot ko kayo. Okay. So yun, di ba? Oo. Tama. Tara na. Bago pa tayo makita, tara na. Dahil sa matinding takot at para sa seguridad ng kani-kanilang pamilya, minabuti nina Elsa at Vivian na huwag magsumbong sa mga otoridad. Wala na silang maaasahan kundi ang bawat isa. Handa na akong kumuha ng kapalit mo. Huwag naman ho. Kailangan ko po yung trabaho nito. Eh, gano'n naman pala eh. Dapat nagsisipag ka. Isang linggo kang nawala. Ang hirap naman kasi dito eh. Masyadong namimihasa. Kulang na tayo sa staff dito. Ayun, yung kaibigan mo nagpasok sa'yo dito, nag-resign na. Elsa, ayos ka lang. Parang malungkot ka eh. Yung kaibigan ko kasi nag-resign na. Wala na si Vivian. Dito naman pa. pagbubutihan ng trabaho mo. O baka naman gusto mo sumunod doon sa kaibigan mo wala na dito. Ma'am, hindi naman po niya sinasadya. Sugot ko na lang ito, ha? Oo, sige. May, pakilinis dito. Baka may mabubupad yung iba. Elsa. Elsa, okay ka lang? Huwag mo akong hawakan! Elsa! Si Vivian po. Elsa. Nasa kwarto. Sige po. Elsa, sandali. Pwede ba kita makausap sandali? May tatanong lang ako. Gusto ko lang malaman, Elsa. May problema ba si Vivian? May nangyari bang masama sa anak ko? Po. Kasi napapansin ko nitong mga huling araw, ang tahitahimik niya eh. Hindi siya nagsasalita. Lagi siya nakatulala. Wala sa sarili. Ayaw nga magtrabaho. Ayaw nga man lang lumabas dito sa bahay. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa kanya. Kaya sabihin mo sa akin, may problema bang anak ko? May nalalaman ka ba? Elsa. Elsa. Igagawa ko lang kayo ng merienda niyo. Nagtatalo na yung nanay mo. May sinabi ka? Wala. Di ba may pinag-usapan tayo? Vivian, bakit ka naman nag-resign? Paano naman tayo magdadamayan sa problema natin ito kapag hindi kita nakikita palagi? Dapat nagtutulungan tayong dalawa. Wala na pag-asa. Nangyari na ang nangyari. Wala nang makakatulong sa akin. Hindi na tumaayos. Vivian, huwag ka magsalita ng ganyan. Huwag ka ganyan. Naiintindihan kita dahil parehas tayo ng pinagdaanan. Pero, dapat alam mo na nandito lang ako sa tabi mo. Vivian naman, huwag ka naman wala ng pag-asa. Walang iwanan. Nandito ako sa tabi mo. Simula'y matagumpay na nailihim nina Elsa at Vivian ang nangyari sa kanilang panggagasa. Ngunit gaya ng kasabihang walang lihim na hindi nabubunyag. Hindi akalain ni Elsa na ang panggagasa sa kanya ay magkakaroon pala ng bunga. Ang discard. Magkailan. Napansin kong lumalaki ang pusan mo at lagi kang nahihilaw. Hindi ko. Ay! Ate! Baka malandin ka! Ay! Baka lang inakupan mo! Baka wala ka nito! Ma'am! Magpay! Hindi po! Hindi po, ha? Makarot ka pa ba? Hindi po! Ma'am! Hindi po! Patay ka po! Patay ko, ha? Galit na galit siya, Vivian. Ang sakit niya magsalita. Hindi man lang niya naisip ko na pinagdadaanan ko ngayon. Umamin ka na ba? Sinabi mo na ba yung totoo? Hindi, dahil nangako ako sa'yo. Pero Vivian, Kapag manahimik pa rin ako hanggang ngayon, baka mabalintang ako. Elsa, walang dapat makaalam. Wala. Vivian, hindi mo kasi ako naiintindihan eh. Hindi mo alam yung pinagdadaanan ko ngayon. Tignan mo paano ako pa itong matatagot. Nagtatalang tao na ako. Siyempre, isipin mo naman yung kahihiyan ko. Alam ko dahil buntis din ako. Pareho tayo binuntis sa mga animal na yun. Alam na ng nanay mo. Takot ako sabihin sa kanya eh. Alam ko naman kasi kung ano magiging reaksyon niya. Isusumpa niya ako. Isa itong malaking kahihiyan para sa kanya. Mas mabuti pang bumatay na lang ako kaysa maging isang disgrasyadong babae. Elsa, hindi niya ako mapapatawan. Kahit ako, galit na galit ako sa sarili ko, sa katawan ko. Bakit niyo binuhay ito? Bakit? Tahan na. Hayaan mo. Mag-iisip ako ng paraan. Mag-iisip ako ng solusyon sa problema natin, ha? Hindi na. May iba na akong plano. So ako nang sasabihin sa'yo. Malalaman mo rin pag mag-alala. Ralph, maraming ibang babae dyan na mas babagay sa estado mo. Elsa, ikaw lang ang gusto ko. Elsa, tanggap kita. Kahit buntis ka. Paano mo alam? Sino nagsabi sa'yo? Wala. Doktor ako. Pansin ko pagbabago ng katawan mo. Pero hindi magbabago pagtingin ko sa'yo. Kung buntis ka, okay lang sa akin. Also, it's not the end of the world. Kung sino man gumawa na yun sa'yo, they are stupid to walk out on something. Tama na. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Hindi mo alam ang sa ano ba kasi ang nangyari? If you explain to me, tulungin kita eh. Andito ako para sa'yo, Elsa. Ano mang pinagdadaanan mo? Bitawan mo ako! Awa mo na! Awa ka! Hindi ako ang nararapat para sa'yo. Maniwala ka sa akin. Hindi na ako yung dating Elsa na nakilala mo. Elsa, I want to help you. Ito na ang huling araw ko sa trabaho. Ayokong may makakita sa akin na buntis ako. Ayokong malaman nila na buntis ako. Kaya parang ako, tigilan mo na ako. Huwag mo na akong pag-aksaya ng panahon. Tama na. Sa Elsa, kausapin mo ngayon kaibigan mo. Kanina ko pa kasi siya kinakatok. Ayaw akong sagutin eh. Hindi na siya kumakain. Sige na. Sige po. Vivian? Vivian, buksan mo yung pinto. Si Elsa to. Vivian? Vivian, anak! Buksan mo ang pinto! Nag-aalala na kami sa'yo! Vivian? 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 Inay, patawarin niyo ako. Hindi ko na kaya. Ito lang ang paraan para matakasan ko. Kamalasan, sinapit namin ni Elsa. Nawala na ako ng pag-asa. Elsa, ano to? Anong sinasabi ng anak ko? Hindi ko to naiintindihan. Magsalita ka! Anong nalalaman mo? Anong kamalasan ang sinapit ng dalawa ng anak ko? Sagutin mo ako! Sagutin mo ako! Ginahasa mo kami! Ginahasa! Bakit niyo ito nilingin? Natatakot po kami ni Vivian. Ilang beses kitang tinanong! Ilang beses kitang tinanong! Sorry! Bakit kayo ka lang nagsalita? Kung sinabi mo sa akin, hindi mo nangyari ito. Hindi haabot sa ganito, Elsa! Natakot po kasi kami ni Vivian eh. Buntis mo siya. Sana noong pa sinabi. Elsa, ikaw kaibigan niya. I'm sorry. Parehas mo kami nagdadalang tao. Bakit ka naman sumuko, Vivian? Dapat magkaramay tayong dalawa. Patawarin mo ko. Wala akong nagawa para matulungin ka. Mag-usap tayo. Ano bang nangyayari sa'yo? Ano to? Pampalaglag to ha. Anong gagawin mo? Ayoko sa batang to. Ipapalaglag ko to. Kasalanan yun. Maawa ka sa bata. Maawa? Sa kanya ka pa maawa. Hindi sa akin, Nay. Itong batang to. Bunga to ng kawalang hiyaan. Anong kawalang hiyaan? Anong pinagsasabi mo? Ginahasa ako, Nay. Ayoko sa batang to dahil... dahil anak to ng rapist. Kaya ayoko sa batang to. Dahil bunga to ng kahiyupan. Pinaboy nila ako, Nay! Kung alam ko lang, anak. Kung alam ko lang, naalalayan kita. Kasalanan ko rin to dahil hinayaan ko maging malayo ka sa akin. Sana nakapagtapat ka sa akin. Ayoko lang maging pabigat sa inyo. Anak, patuhan. Patuhanin mo ako. Patuhan. Nandito ako para sa'yo. Nagsumbong ka naman sa polis, ha? Sabi kasi nila pagka ginawa ko yun, pati ikaw papahamak. Pero sigurado ako na hindi na rin sila mahulit. Baka lumayo na yung mga hayop na yun. Pinaka-ingat-ingatan kita. Dahil marami akong gusto para sa'yo. Sa'yo ko inasa ang buhay na pinaka-hayop. Mga hayop sila, mga hayop. Sinira nila ang pangarap ko sa'yo, mga walang iyan sila. Walang iyan! Nanaig ang pagiging ina ng nanay ni Elsa, kaya tinulungan niya ang anak na makahanap ng matitirahan habang siya ay nabubuntis. Sila ay napadpad sa isang shelter for abused women na kung tawagin ay Grace to be born. Kamusta ang check-up nila? Okay naman po mga check-up nila. Very good. Sige, magpahinga na kayo. Sige, thank you din. Elsa, mukhang kanina ka pa dyan, ha? Ayaw mo ba talagang magsalita? Naiintindihan ko. Kasi hindi naman talaga ganun kadaling mag-open up at saka magkwento ka eh. Lalo na what you're going through is a very private matter. Pero paano ka namin matutulungan? Elsa, hindi ka namin matutulungan kung hindi mo bubuksan yung sarili mo sa tulong. Nandito ako para i-guide kita, ha? Nga. Ma, di ka na. Uwi na tayo. Ma! Ma! Kira. Hindi. Dito lang ako kasama ni Elsa. Miss na miss ko siya eh. Lola, kailangan niyo na magpahinga. Hindi na nakakatulog sa gabi. Hindi mapakali, laging nagwawala. Hindi ko na rin kasi napapainom ng gamot mula nang labas ko siya sa ospital. Elsa, wala na akong panggastos sa kanya. Patong-patong na utang ko. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng ipapangkain sa kanila. Pasensya ka na, Nay. Hindi ko kayo matulungan. Excuse me, ho. Tapos na ho ang visiting hours. Ma! Ma, tara na, Ma. Sige na, alika na, alika na. Babalik na lang tayo, ha? Babalik tayo. Nay. Sige, Elsa. Sila munang isipin. Elsa, minsan talagang kinakailangan na maging selfish tayo eh. You have to think and focus on yourself first. Paano ka nga naman tutulong sa iba? Kung ang sarili mo nga mismo, gipit at saka nangangailangan. Pwede ba akong magkwento sa'yo? Elsa, rape victim din ako. Pakiramdam ko noon, hindi lang yung pagkababae ko ang nakuha sa akin ng rapist. Yung pagkatao ko, yung dangal, yung tiwala ko sa tao, lahat yun nawala. Binalot ko ang sarili ko ng takot. Takot? Yan ang nararamdaman ko ngayon. Hindi para sa sarili ko, kundi para sa anak ko. Hindi ko nga maprotektahan yung sarili ko sa mga taong walang hiya sa akin. Yung kaibigan ko, si Vivian, nagpakamatay. Hindi ko man lang natulungan. Paano ba kaya itong anak ko? Yan ang dapat mong pag-isipan. Elsa, tandaan mo, may choice ka. May options ka. Kung hindi mo talaga kayang alagaan yung baby mo financially, emotionally, pwede mo naman siyang ipagkatiwala sa iba. Pwede mo naman siyang ipaampon. Ipapaampon ko yung anak ko. Yan ang dapat mong pag-isipan. Because that is something that you have to live with for the rest of your life. Elsa, tumawag na sa akin yung agency. Nakapili na daw sila ng mag-asawa nga ampon sa baby mo. Agad-agad? Parang ang bilis naman. Hindi naman. Ayos na pa naman nila yung papeles. Pero, siyempre, binalitaan na rin kita agad para mapaghandaan mo. Para handa rin yung sarili mo. Sige. Patawarin mo ako, anak. Gusto kita lumaki ng maayos. Maalagaan ng mabuti. Sana huwag mo kong husgahan. Sana hindi ka magalit sa akin. Pero, sa tingin ko matutupad ko ang lahat ng mga pangarap ko para sa'yo. Kapag ipaaambon kita. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako kung ipamimigay kita. Ngayon ay buwan ng Marso, kaya marapat lamang na i-feature natin ang isang malaking problema ng mga kababaihan, which is rape. Yung ating kwento tungkol kay Esther at kay Vivian. Nakatulong ba yung tinago nila sa magulang? Dapat ho, nagsabi siya, nagsalita sila, nagkwento. Kasi isa din yung parte ng paghilom ng kanilang nararamdaman. At siguro na nakikita ko kung nagkaroon sila ng isang kausap na pagsabihan nila, hindi mangyayari kay Vivian kung anong nangyari sa kanya ngayon. Ang pwede palang nangyari sa kanila, pumunta sila sa isang office ng DSWD. Yes, opo, opo. At nagsabi sila ng tapat doon na gano'n ang nangyari sa kanila. I want to emphasize this, no? Lalo na kung may nanonood sa atin ngayong mga kababaihan dyan na nasadlak sa ganitong napakalaking problema. Hindi mo kailangan na nag-iisa kang dalhin ang problema. Kung hindi mo kaya, lumapit ka lang sa shelter or sa DSWD o tumawag sa inyo, di ba? Pwede, at tutulungan sila. Yes, opo. Based on your studies and your experience, Esther, ano yung prosesong pinagdadaanan of a victim of rape? Yes. Usually, based dun sa aming mga kliyente sa shelter, kadalasan yan pupunta yan sa amin very traumatic, traumatized, hindi nagsasalita, hindi mo makakausap even for counseling, hindi mo matanong kung anong pangalan. And we leave them. Hayaan muna namin, it will take time before we talk with them. Kasi dyan nararamdaman nila na nawawalan na sila ng tiwala sa sarili nila. Oh. Naawa sila sa sarili nila. Self-pity. Nagsiself-pity, opo. At dun dumarating paminsan yung suicidal nga po. Oo. Dahil yung pakiramdam nilang walang nag-iintindi at walang nagmamahal sa kanila. Anong klaseng tao ba ang rapist? Kadalasan yung rapist, kaya sila nagiging ganyan dahil meron din silang pinagdaanan na hindi na proseso. Ang sabi nga nila, it all started in the family. Kung ano all started in the family. Yes, kung ano ka ngayon is because your family. Oo, yung kinalakihan mo, no? Sa pamilya mo. Sa pamilya. Sige, Elsa. Ay! Toxemia. Komplikasyon ng kanyang panganganak. Tumataas ang blood pressure niya. Delikado ang sitwasyon niya. Ay, Mari, hindi ko kaya. Diyos ko. Kayo na lang ang makakatulong sa akin. Kung may nagawa man akong mali, kung ito ang paraan ninyo para ipakita sa akin ang mga pagkakamali ko, humihingi ako ng tawad sa inyo. Pero huwag mo pong niya sana parusahan pati ang anak ko. Wala siyang kasalanan. Mahabag po kayo. Iligtas niyo ang anak ko. Elsa, kamusta ka na ngayon? Maayos naman po. Okay ka na? Opo. Masasabi mo bang naghilom na yung sakit na nararamdaman mo o naramdaman mo noong ikaw ay ginahasa? Unti-unti pong nawawala. Kasi ngayon po, may baby ako. Parang nalilibang po ako sa anak ko. Oo. Elsa, bago nagpakamatay si Vivian, nagsabi ba siya sa'yo? Kumonsulta, humingi ng payo, o... Sabi ko, kaya natin to kasi ganito rin yung nangyari sa akin. Parehas lang tayo. Pero ako ngayon ito, lumalaban ako. Nililiban ko yung sarili ko. Ito ngayon, naghanap ako ng trabaho. Sana yung ginagawa ko ngayon, gawin mo rin. Maging matatag ka rin. Kasi hindi naman lang ito yung panahon na maghihirap tayo. Darating din yung panahon na babangon tayo kasama natin yung anak natin. Correct. Pag nakita mo yung anak mo, nakikita mo ba yung... Naaninagan mo ba yung hitsura ng lalaking gumahasa sa'yo? Hindi po. Hindi ko po iniisip yun. Siguro magandang magbigay ka ng, alam mo na, ng mensahe sa mga kabataan, no? Yun po, wag pong agad-agad magtitiwala sa tao. Halimbawa nanonood ngayon, Elsa, yung lalaking... nagsamantala sa'yo. Anong gusto mo sabihin? Nasira man nila yung katawan ko, pero yung pagkatao ko, ito pa rin po. Nanindigan, tatayo, babangon. Hindi susuko hanggat kaya ko. Para din po sa anak ko. Napatawad mo na ba? Napatawad ko na po. Pero siguro sa mata ng Diyos, hindi. Anong gusto mong mangyari sa inyong dalawang mag-ina? Gusto ko pong mangyari yung mabuhay siya ng maayos, walang pag-aalinlangan sa buhay, mapag-aral ko, ibigay ko yung lahat ng pangangailangan niya hanggat kaya ko po. Masaya po sa pakiramdam. Hindi ko po siya na hadlang sa buhay ko. Parang malaki pong blessing. Sweet naman. Ralph, talagang mahanga ako sa'yo. Kahit ilang beses na kitang hinindihan, hindi ka pa rin sumusuko. Pero sana maintindihan mo na marami pa akong kailangang ayusin sa buhay ko. Kailangan kong alagaan ang nanay ko, ang lola ko, kapatid ko. Dumagdag pa ang anak ko. Mas matutulungan kita ngayon, Elsa. Kung hayaan mo akong tumayan ka. Siguro paganda na ako. Pero sa ngayon, kailangan ko muna ito gawin mag-isa. Napatunayan ko rin naman sa sarili ko na kaya kong mag-isa. Kahit anong pagsubok ang dumating sa akin, alam kong malakas akong tao. Kailangan ko kuwento. Kailangan ko ipakita sa mga taong nanakit sa akin na kaya kong lampasan ang lahat. Nabuo pa rin ako. Nanaligtas ko ang sarili ko. Pagkakataon sa ating buhay na tila wala ng pag-asa at wala na tayong ganang mabuhay pa. May mga pagkakataon na kung sino pa ang inaasahan nating tumulong sa atin, gaya ng ating mga magulang at mga kapatid, sila pa ang lalong nagpapabigat ng ating kalooban. Pero ang mga pagkakataong ito rin ang nagpapatibay sa ating kalooban at nagpapatigas sa ating paninindigan. Huwag tayong matakot sa mga pagsubok. Kaya nga ito tinawag na pagsubok eh. Dahil sinusubukan ito kung hanggang saan ang kaya natin. E di kayanin natin at subukang lagpasan ang anumang mga problema at trahedya na dumating sa atin. Hindi po ba? Dahil sa huli, ang matibay, ang tapat at ang may pananalig sa Diyos ang makakaungos at makakalagpas sa anumang pagsubok na dumating sa kanilang buhay, ngayon, bukas, at magpakailanman. Isa na namang special na kwento tungkol sa isa ninyong kinagigiliwang kapuso, ang tampok natin sa magpakailanman, si Richard Fulkerson, Jr., na mas kilala natin sa pangalang Alden Richards. Balikan nga natin yung pag-umpisa mo. Sige. Nung nag-starstruck ka, hindi ka nga nakuha sa high 60. Opo, Tita Mel. Diba? Top 60 lang po ako. Top umabot. 60? Opo, sa Starstruck 5 po. O, ano feeling nun? Hindi ka ba nawala na ng gana? Biro mo nun? Sa gwapo-gwapo mo, hindi ka pa pumasok nun sa...